Nung kinagabihan, bago nawala yung pang-amoy niya, Ang pinaamoy ni Roy, pinaamoy ni Roy kay Buddy yung kilikili ko. Mga 2 araw ako walang ligo nun kasi nga masama na yung pakiramdam ko. So, yan yun, last pinaamoy ko kasi sabi ni Kuya, sige amoyin mo nga yung kilikili ni Kuya Tiyo mo Kung andyan na yung pang-amoy mo. Pag-amoy ko, meron talaga, amoy putok talaga. Tapos, kinaumagahan, nawala na yung pag-amoy ko, nightmare kasi yun yung last na naamoy ko bago nawala yung pag-amoy. Baka dahil dun. Ay bago kami bumalik dito sa Cebu, may nangyari. What's up, Ketchup? It's your boy Tiw Tiw. Medyo maldito. I'm Japet. And this is Body TV. And welcome back to my channel. Yay! Dapat day happy. Ha? Dapat day happy. Dapat Bakit? happy. Dapat, Kasi bakit, dapat bakit sad hindi tayo happy? ngayon. Dapat Medyo sad, drama. Dapat medyo drama yung Ha? yung Dapat vlog. medyo drama. Hindi drama Hindi, kasi happy dapat dapat kasi. happy. Dapat happy kasi tapos na. Dapat pala tayo happy. Hindi, Ano joke ba lang. nangyari? Hindi naman kailangan ng ganun. Pero guys, may announcement lang kami kasi matagal-tagal din namin. Ay, ano pala? May ibubunyag kami. Ibubunyag, tama. May ibubunyag kami kasi hindi namin to sinabi sa public kasi wala lang. Ayaw lang namin na ano. Mag-alala kayo. Mag-alala kayo sa amin na basta ganun. Pero actually guys, bago kami bumalik sa Cebu, 'di ba nasa Bohol kami mga halos 2 buwan ata kami doon sa Bohol. Nanganganak ko sa Pero ako dito. bago kami dumating sa bago kami bumalik dito sa Cebu, may nangyari. Kaya natagal kaming nakauwi dito sa Cebu, nakabalik. Hindi kami nakasama doon sa Leyte kasi 'di ba bumalik sila Jasper sa Leyte. Tapos kami naiwan doon sa Bohol. Kasi guys, Ano ang nangyari? ano ba yung nangyari, Pete? Nag-positive kami sa COVID. Kami lahat. Kaming lahat dun sa buhay. Ay, hindi naman kaming Hindi lahat. kasama si Snake. Dalawa yung bahay namin, guys. Dalawa yung bahay namin sa Corelia tsaka sa Tagbilaran City. Pero ano to, nung bago di ba umuwi sila Jasper, bumalik dito sa Cebu. Mga after 1 week ata yun, no? Mga after 1 week nun, parang nilagnat si Jerome, yung isang kapatid ko. Tapos, si Japet, masakit yung ulo niya, tapos sinipon, no? Parang Hindi, masakit lang yung ulo masakit ko. lang yung ulo niya. Actually, masakit lang yung ulo niya. Tapos, mga after 3 days, nawala yung lagnat ni Jerome. Tapos, nawala yung panlasa niya. Pero nung start pa lang na nilagnat si Jerome, hindi, kasi si Mama, nasa kabilang kwarto naman sila. Ay, iba yung kwarto nila yung 4 na kwarto sa amin dito sa kabila Tapos, nung nilagnat pa lang si Jerome, sinabihan ko na si Mama, Ma, hindi tayo magkumpiyansa, Huwag na kayong pumunta dito sa Corelia. Isolate. Mag-self-isolate kami dito, tapos dyan ka na lang sa Tagbilaran, dyan na lang muna kayo sa Tagbilaran. Kasi di natin alam kung ano tong lagnat ni Jerome. Yun nga, after 3 days, nawala yung panlasa niya. So, parang kinabahan na ako. Pero, simula nung nilagnat si Jerome, guys, nag-self-isolate na kami kasi di natin alam yung panahon ngayon. Hindi kami ng kumpiyansa ba. Tapos, yun, si Jerome, nawalan ng panglasa. Tapos si Japet din, nawalan din ng panlasa. So, kinabahan na ako. So, patay, ano kaya to? Tapos, mga after 2 days, after 1 day, no? After 1 day, nilagnat si James. Tapos yan na naman yung nilagnat. Tapos, kinabukasan naman, ako na naman yung nilagnat. So, parang iba na to. So, hindi pa rin kami, nakasa-self-isolate pa rin kami, pero hindi pa rin ako, parang denial pa rin ako na, baka hindi to COVID, baka flu lang to, ganito, ganun yan. Pero, mga after 2 days ng lagnat ko, or kinaumagahan ata, nawala yung panlasa ko. So, parang, iba na talaga to, kasi si James, nawalan ng panlasa. Si James din, nawalan ng panlasa, ganun. Ako din. So, tumawag na kami sa barangay namin doon sa Corelia. Tumawag na kami sa health center. Tumawag na kami doon sa health center, tapos kasi magpapaswab na kami kasi iba na yung kutob namin kasi nawalan na kami ng panlasa Kaya yun, nagpaswab kami. Kasi yung mga naiwan sa bahay doon sa Corelia, si Japet, ako, si Roy, si Buddy, si Snake, si James, si Jerome, yung isang kapatid ko, tsaka si Alex.
Yun, 8 kami doon. So nagpa-swab kaming 8. Yun, pagdating doon ng ng ambulance ay ng parang yung taga health center, parang yung mga kapitbahay, "Uy, bakit kaya tumawag yung tita ko na taga doon din sa, anong nangyari, ba't may pumunta diyan na na taga health center." Yun, sabi ko nagpa-swab lang kami, pero sana hindi to COVID kasi lagnat lang yung na-feel namin eh. Tapos, yun nga, nawala ng panlasa. Sipon, tapos sakit sa ulo. Tapos, grabe din, pag umamoy ka o huminga, masakit dito. Lalo na pag aircon, no? Pag malamig yung singot mo, sumasakit yung dito mo, tsaka yung ulo mo. After ng swab, yun nga, nilagnat si Buddy, kinaumagahan, no? Si Buddy naman yung nilagnat nung kinaumagahan Sobrang init after ng swab. Mga buddy, sobrang init ko talaga. Oh, grabe, sobrang init ni Buddy. Like, parang ayaw si James naging positive. Si Alex pa yung unay. Susunod ni Ay, Kuya oo nga Ian. pala, si Alex pa pala yung yung nilagnat, no? Tapos si Buddy yung last Di, na. Si Alex jud tong kinaunahan gid. Sunod na mong duhang kuya. Oo nga pala, no? Si Alex. Basta yun na yun. Basta kaming lahat except ni Roy. Yung result pala ng swab, positive kami except ni Snake. Si Snake lang yung negative. So kaming lahat positive kami, pero parang in denial pa rin ako, parang ayaw kong tanggapin na hindi to COVID kasi lang naman to ganito lang naman yung naramdaman namin eh. Pero yun talaga yung resulta ng swab namin, RT-PCR namin eh. So, talaga yun? Accurate yung RT-PCR, di ba? Hindi lang naman yun antigen. Tapos kasi nawawala kasi talaga yung panlasa natin eh. No, as in, Yung pangamoy mo, yung pangamoy mo. saka Tapos, iba talaga sa normal. yun nga, sunod-sunod na kami nilagnat si Roy, hindi nilagnat si Roy, lang sa kanya, nawala lang yung pangamoy niya. Pangamoy. Yun lang yung symptoms niya, guys. Hindi na ako makamoy nung yung parang ipikasan. Pero nung time na yun, bumalik na yung pangamoy ko. Nung time na yun, sila na naman yung hindi Tama kasi ako kasi si Kerry, sinabihan niya ako, sige amoyin mo to ba, di baka bumalik na yung pangamoy mo. So pag amoy ko, wala talaga. Tapos pag amoy din niya, bakit parang nawala yung amoy? Kahapon na amoy ko pa to eh. Wala pa amoy ko guys ng 3 days. Dati, akala ko yung pag nag-positive ka, gawa-gawa lang na, nasa nasa deep inside me. Parang pag nag-positive ka, gawa-gawa lang yun para mag-positive ka. Pero hindi guys, kasi nagpa-swab kami after ng quarantine namin guys, nagpa-swab kami ulit. Nakita talaga namin yung yung result ng antigen kasi immediate yung result, di ba? Nakikita mo agad yung result. Nakita namin na positive talaga yung isa sa amin. So, totoo talaga na positive kasi hindi naman gagawa-gawa lang ng antigen, yung rapid test yung result. So guys, sabi ni Japet, COVID. COVID is real. wow! It's real. Kaduhanan niya. Oh guys, wag ano ba yung na-feel mo? Ano ba yung mga symptoms mo, buddy? Yung symptoms ko nung una talaga kasi patawa-tawa lang ako sa inyo kasi noon di talaga ako naniniwala kasi patawa-tawa lang ako sa inyo kasi nawawala yung mga panlasa yung mga senses niyo, sinasabi niyo mahihinang nilalang. Tapos pagdating ng gabi, ayun, nilagnat ako at sobrang init ko pa. Mas mahinang nila lang. Parang hindi na ako makahinga. Tapos sobrang init ko na talaga. Tapos buti na lang. At andito yung dalawang master ko. Napa-cold compress. At ayun, nagkalagnat ako. Nawala yung pangamoy ko. Nagkaubo ng konti. Tapos yung worst pa guys, kasi nung kinagabihan bago nawala yung pangamoy niya, pinaamoy ni Roy, pinaamoy ni Roy kay Buddy yung kilikili ko. Mga 2 araw ako walang ligo nun kasi nga masama na yung pakiramdam ko. So, yan yun, last na-amoy ko kasi sabi ni Kuya, sige amoyin mo nga yung kilikili ni Kuya, tiyo mo kung Andyan na yung pangamoy mo. Pag-amoy ko, meron talaga, amoy putok talaga. Tapos, kinaumagahan, nawala na yung pag-amoy ko, nightmare kasi yun yung last na naamoy ko bago nawala yung pag-amoy. Baka dahil dun. Baka yun yung COVID. Patay. Doon guys, dahil kay Japet naman yung symptoms niya, yun lang yung symptoms niya, yung sumakit na yung ulo niya tapos nawala yung panlasa niya, pangamoy. Yun lang yung sa kanya tapos nabalik din mga after 1 week pit, no? 5 days. 5 days to 1 week bumalik yung pangamoy niya ganyan. Tapos kay Roy, wala siyang na-feel. Pangamoy lang yung nawala. Bilis siya na nakarecover. Tapos bumalik din kaagad pero hindi siya like babalik kaagad yung pangamoy mo guys na 100% like maamoy mo. Hindi, as in sobrang
sobrang dahan-dahan bumabalik yung pangamoy mo, like mga 1% ngayon, parang tapos parang kakabahan ka nga pagka kinabukasan baka mawala na naman ulit eh. Tapos pag kinabukasan, parang ganito pa rin yung naamoy ko kahapon, ganito. As in, sobrang hina talaga kahit nga hanggang ngayon hindi pa masyadong fully recovered yung yung pangamoy ko. Kasi iba kasi ako yung tagaluto sa bahay eh. Pag nagluluto ako, parang tapos na yung ano naman, parang may kulang yung ano na to, yung luto ko. Yun pala, hindi pa talaga fully recovered yung pangamoy ko. Tapos, ano mo boy? Yung symptoms mo? Yung sa akin, yung pinakauna, yung chills eh. Oh, yung Chills yung pag... chills, ano yun eh? Yung parang kanila lamig, oh. Takig ba? Takig. Oh. Giniginaw ka, tapos ano, yung sipon, nagrararing nose ka. Oh. Runny Tapos masakit nose. dito, no? Tapos yung ulo mo, sobrang sakit ng ulo mo. Tapos after ilang days, nawala na yung panlasa at pangamoy, doon na nagsimula yung nightmare. Nightmare. COVID is real. Sa akin naman guys, tapos yun guys, si Snake, kasi siya lang yung negative sa amin. So, in-isolate namin si Snake doon sa kwarto nila mama kasi malayo yung kwarto nila mama. Doon lang siya. Isa lang. Siya yung na-isolate guys. siya lang yung negative. Pero after ng quarantine namin guys, hindi negative pa rin si Snake, so hindi siya nag-positive. Pero take note guys ha, bago kami nagka-positive, nasa bahay lang talaga kami kasi hindi kami lumalabas. Oh, yun nga. May isa lang nakaragala sa amin, tapos pagbalik niya may sakit na siya. Nangyari noon guys, yun yung namin, paano kumalat yung sakit. May isang umuwi. Hindi natin sasabihin sino siya, tapos pag uwi niya, pagbalik niya, may sakit na siya. Oh, ano siya, nilagnat siya, Nilagnat, tapos sumakit yung may tiyan NLBM siya, tapos nawala pala yung panlasa niya. Tapos hindi niya sinabi. Pagkatapos, suka siya, Nagsuka pa tapos siya nun. dahan-dahan na siyang nagumaling na siya. Oo. Dahan-dahan Dahan-dahan na nang kumalat sa amin. Kaya, yun. Pero hindi naman namin siya sinisi kasi hindi din naman niya alam. So, yun, wala namang sisihan sa amin kasi Kaya guys, COVID is real. So, Wag niyo- iba-iba yung effect ng COVID sa atin kasi baka yung strain sa amin mild lang. Yung maraming tsaka iba-iba din kasi yung immune response natin Yeah. na katawan natin. ngayon na yung Delta, grabe yung Delta ngayon guys kasi grabe. bilis kumalat. So puno na yung mga ospital, yung oxygen nasa labas na, nagkakaubusan na ng supplies ng oxygen kaya as much as possible stay at home para Oh guys, hindi kayo wag niyong anuhin yung anong tawag niya? Huwag niyong baliwalain. Oh, wag niyong baliwalain yung COVID guys kasi ako yung may worst na symptoms na experience sa kanila guys. Kasi nung after nawala yung ano ko, 'di ba? Nawala yung panlasa ko. Kinabukasan nun parang bumigat yung parang bumigat yung hininga ko. Tapos para akong anong tawag niyan? Ina-asthma, para akong asthma. Difficulty. Oh. May difficulty Yun nga, siya. parang ako ina-asthma. Tapos pag tumayo ako, parang umiitim yung paningin ko. Tapos pag natutulog ako, kasi parang ayokong isipin na baka sa COVID to kaya ganito yung na-experience ko. Ayokong isipin na ganito. Gusto ko matulog. Tapos pero pag nung natulog ako, para akong nagising na parang nawalan ako ng hininga. Grabe talaga. Tapos hindi lang kasi yung hindi lang yung physical na yung kalaban mo sa COVID guys, kasi may anxiety ka din na ano kayong mangyari sa akin kasi may COVID ako, ganyan. So hindi talaga yan mawawala. Hindi lang yung physical na pati mental and emotional. Kasi syempre pag mahina yung loob mo, ganun yan. Nag-overthink ka So, kasi may COVID ka na. Oo, ganun. Kaya Anong dapat gawin pet para hindi na kayo magka-COVID at kung magka-COVID man mas malakas na yung katawan nyo. magpa-vaccine. Dapat talaga kayo magpa-vaccine guys kung ano yung available na nasa lugar niyo. May mga may mga sakit kayo na pa-consult kayo sa mga doctors nyo. Oh, kasi si mama may lupus siya. So bawal siya na sinabihan siya ng doktor niya na Sinovac lang daw yung safe na vaccine sa kanya. So nagpa-vaccine si mama ng Sinovac. Pero guys, yun nga, after nung nag-positive kami, so na quarantine kami for 14 days. Kaya hindi kami nakabalik agad sa Cebu. So after ng 14 days, Extend 1 week. 7 days ulit. after ng 7 days, nagpa-swab kami. Tapos, yun, negative na kami except kay Jerome. Pero sabi ng taga health center na si Jerome na lang yung isolate namin, pero hindi na daw siya contagious kasi
hindi talaga yan mawawala yan na may remnants ng virus sa katawan mo. So, yun, pero hindi daw ibig sabihin nun na super contagious si Jerome Morgan. Pero for safety, kailangan pa rin niya mag-quarantine another 1 week. So, another 1 week pa kami ulit doon bago kami umuwi dito. Pero bago kami umuwi ng Cebu, kasi nagpa-swab kami ulit kasi kailangan ng mga taga Bohol pag pumuntang Cebu magpapa-swab. So, nagpa-swab kami ulit and negative kaming lahat. So, safe na kami, guys. COVID survivor tayo! Guys, alam niyo ba na may binili kaming oximeter tapos ginagamit namin yon. Dapat kasi sa oximeter na level, dapat mag-below 90% yung oxygen level mo. 90, basta 90 na 95, 96. Dapat mag-below. Tapos kaming lahat normal. Kay Japet, Hindi mo basa. hindi. Always Ano lang, ano, blanco always lang, na- ayaw basahin ng basahin. oximeter. So, kinabahan siya. Ayun, wag nyo talagang baliwalain yung COVID, guys, kasi totoo yung COVID. And hindi lang ikaw yung magsasuffer pag binaliwala mo kasi pati yung mga taong nasa paligid mo. So, observe physical distancing, wear your mask and face shield pag nasa labas. pag nasa labas, and as much as possible na pwede naman kayong hindi lumabas, wag na kayong lumabas kasi Delikado. That's for your own safety hindi lang for your own safety, pati sa and everyone else. family mo, kasi mahirap talaga, guys, pag kinabahan ako nung positive kami kasi si mama, may sakit si mama, mga taong may comorbidity kasama si mama kasi nga may lupus siya, tapos may diabetes, tapos high blood pa. So grabe yung ni mama. Buti na lang naka first dose na si mama nung nag-positive kami. Pero hindi pa rin yung super 100% safe ka sa first dose, pero at least naka first dose na. Pero hindi na sila ni-swab kasi sa Tagbilaran pag first gen ka, hindi na kailangan mag-swab, kailangan i-quarantine ka lang for 14 days. So, grabe talaga yung akala ko talaga parang maano na din ako kasi nahirapan talaga akong huminga, pero hindi naman like sobrang nahihirapan. Parang pag huminga ako ng malalim, sumasakit yung dito ko, tapos nauubo ako kasi nga masakit huminga ng malalim. Kaya grabe, hindi talaga siya biro. Ayaw ko nang magkaganon ulit. Pero sabi nila na pag COVID survivor ka, may 6 to 8 months ka na immunity. So I don't know if that's true, pero meron naman talaga kasi may Trial cards. natural na yan ng immune mo eh. Kasi ma-recognize na nila na pag may virus na kumapit sa'yo na kagaya nung napatay nila last time, so mapapatay na nila. Pero hindi like super talaga na may yung nagpa-vaccine ka na may booster. Yun. So kailangan nyo talaga magpa-vaccine, guys. And yun lang yung i-share namin kasi yun, hindi lang namin sinabi kasi ayaw namin mag-worry kayo. Pero lang yun, guys, mga ilang months na yun. Ay, mga a month ago. Mag 2 months na ata kaming yun simula nung nag-COVID kami. So thank you so much sa lahat ng mga nag-send ng pagkain sa amin. Oh, as in, grabe, sobrang salamat sa mga Team Anonymous, Glesvin and Friends, lahat. Grabe kasi grabe sobrang kasi nga hindi kami makakalabas, so may nagpadala ng mga pagkain sa amin doon, mga groceries. Grabe, sobrang thankful namin. And guys, yung tip lang namin sa mga nagka-positive or sa amin lang to ha, sabi ng friend niya, vitamin C. Umiinom ako ng vitamin C noon na 1,000 mg sa umaga tsaka sa gabi. Tapos umiinom kami ng mainit na tubig na may lemon, tsaka luya and honey. So yun yung lagi na, kasi medyo maano din siya dito sa lalamunan. Pero hindi ako minsan ako umuubo, pero masakit pag umuubo ako kasi nga parang maano dito, parang may bumabara dito na mahirap, mabigat talaga huminga. Kaya yun. So guys, sa mga di naniniwala ng vaccine, guys, naniniwala ko sa Capri, naniniwala ko sa Diwinde, pero di kayo maniwala ng vaccine, huy Heron! Mag-vaccine na! Mag-vaccine na kayo! Sobrang laki tulong ng Kapag kasi vaccine. yung vaccine, nagpapaboost niya ng immune system sa atin at para ma-aware sila sa COVID-19. Lalo na ngayon na may Delta variant na sobrang grabe ka contagious, sobrang grabe ka Kasi wala symptoms. infectious, so wala talaga symptoms. wag niyo baliwalain niya, guys. Tapos gusto niyo bang may mangyari sa family niyo na may magkaganyan, tapos
Tapos pag may Ikaw. namatay pa naman, hindi nyo makikita kasi i-cremate kagad o di kaya Automatic living. o di kaya ililibing kagad. So sobrang hirap kaya At isipin para sa mo. isipin nyo na din para sa family nyo kaya stay safe gayo lagi guys. Yun nga, mag-mask lagi, face shield, mag-alcohol, and syempre, it's sa lahat magpa-vaccine. Tama. Wag na kayong para sa akin wag na kayong pumili kung anong vaccine. Kung ano yung vaccine na malapit sa inyo, available sa inyo, diretso na kayo. Yan lang yung i-share namin sa inyo. And stay safe kayo always guys. Maraming salamat sa support nyo. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aming lahat. So doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya I'm happy to be alive. Hashtag COVID Survivor. Hashtag COVID Survivor. So doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!